So, may kasabihan yung mga Pilipino, di ba? Pag naghihilik, mahimbing yung tulog. So, partly totoo po yun. Kasi we have stages of sleep, yung non-rapid eye movement na 1, 2, 3, saka rapid eye movement. Yung pinaka-restful na sleep is yung stage 3, saka yung rapid eye movement. Ngayon, yung pag malalim yung tulog natin sa rapid eye movement, very relax yung body, almost paralyzed, tapos very active yung brain. So, pag umaabot po doon... Target natin, Doc, na magkaroon ng rapid eye movement or REM stage, REM. Yes, yung rapid eye movement saka yung stage 3, yun yung mga restorative types of sleep or stages of sleep. So, yun po, pag nagra-rapid eye movement tayo, paralisado, so yung upper airway, either sa lalamunan, sa mga tonsils natin, yung tongue, yung ngalangala, pwedeng magkaroon ng pag-relax ng muscle. So, nagkakaroon ng blockage dun sa throat. Kaya nagkakaroon ng sound, yung distinct sound ng paghihilik, yung dumadagundong. At dahil dun sa pagbabara, sa lalamunan, minsan pwedeng sa ilong din pala, pagbarado. Nagkakaroon ng kakulangan ng hangin pag humihinga, which may result in decreased oxygen level. Pag decreased yung oxygen level natin sa katawan, fortunately, sa mga naghihilik, nagkakaroon ng paggising, yung microarousal. Madalas hindi tayo aware dun sa paggising na yon. Minsan, nagigising yung iba, parang nalulunod niya or humahayok, nagigising sa sariling hilik. So, it's a survival instinct of the body to compensate dahil kulang na yung oxygen sa katawan, gigising tayo to have additional breaths or ng position para mas maganda yung pasok ng hangin. And isang condition na nag-represent ng ganun ay yung obstructive sleep apnea. And it has complications also na mas mabigat kaysa dun sa sleep deprivation. So, yung mga tao na naghihilik tapos pag nagigising po sila na parang pagod pa din kahit matagal yung oras na nalaan para sa pagtulog, or yung mga nakikita ng bed partners nila na tumitigil yung paghinga pag natutulog, mas maganda magpa-assess po tayo sa doctor nila para makita kung may risk factor for obstructive sleep apnea, which can be managed din naman.